Bakit kaya hindi na nag-play back? Tingnan mo, Biel. Mace Fortune Vlog, hello po dyan sa iyo, Ma'am Mace Fortune Vlog, ayan. You're the first honor. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Mace Fortune Vlog. Welcome po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Nagbabalik nating kaibigan, si Ma'am Mace. Ayan. Mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Oh, diba? Ang ganda. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Mace. Sa'yo, nagpi-play ka po ba? Ayan, sabi ni Ma'am Mace. Nagpi-play ng anong po, ma'am? Be specific, ma'am. Anong piniplay? Hello po dyan sa iyo, Ma'am Mace Fortune Vlog. Welcome po, ma'am, sa aking live streaming. Ayan. Nagpi-play ng ano po, ma'am? Ng tawag dito. Video po, ma'am. Hello host, sabi na Ma'am Cell Live TV. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Cell Live TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. CLT ang kanyang code. Mega shoutout po dyan sa Ma'am Cell Live TV. Welcome back din ma'am sa aking live streaming for WH po. Ayan. Opo ma'am, namimigay ako ng WH ma'am. I am giving away WH. Sa mga may premiere dyan, nagpapatamsak tayo dyan guys ng premiere. Ayan, bawat tamsak nyo, I am giving away 1 WH for every premiere na tatamsakan po ninyo. Ayan. Sino pa ba? Kailangan mo ba, ma'am? Sir Mark Jacos nandito na rin sa atin. Mega shoutout din po dyan sa iyo, Sir Mark Jacos. Highly recommended monetized channel. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niya. No, diba? Kumusta naman tayo dyan, sir? Thank you also for that sweet tusok, sir. Baka guys, hindi nyo pa kaibigan si Sir Mark Jacos. Guys, baka kaibiganin ito. Ang laki bahay nito. Pag member po. Ma'am, kahit hindi po member, ma'am, namimigay po ako ng WH. All you have to do is, kung may mga premiere, ma'am, magtamsak lang po kayo. At kung, may pinapag-graduate kami dito, ayan, namimigay ako ng mas malaking WH, ayan, sa mga tumutulong. Ganun po yun, ma'am. Antayin natin, ma'am. Baka may magbigay ng premiere nila. Patamsakan natin and mabigay tayo ng WH ninyo. Hindi lang ma'am sa members, sa lahat po ma'am, namimigay ako sa lahat, ayan. Antayin natin ma'am, baka may magbigay ng mga premiere nila. At patamsakan natin yan. Time check tayo guys, 34 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Ayan. Okay po host, ayan. Sabi ni Ma'am Mace. Ilan na ba WH mo, Ma'am Mace? Dan Tamsak host, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am Saimi D, mega love shoutout po dyan sa'yo. Thank you for that sweet Tamsak. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Patusok sa premiere, mga lalabs, ayan. Eto guys, kinilaw lang ka recipe, our own, daw yun, our own version. Uy, ano ba tong kinilaw nyong langka, uy? Kailan ba ang nito, ma'am? May 29, 9 p.m. Ayan. Kunin ko muna, ma'am, si Night Boot. Ilagay natin kay Night Boot.
Malayo pa sa katotohanan. Ayun. Okay lang po yun, ma'am. Push lang po. Push lang. Ito, palitan natin si T1. Sino ba si T1? May 29, 6 p.m. si Ma'am Angel Chedra. Ayan. Hindi ko na nakita to. Palitan ko to si T1. Ayan. Loving can heal, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. May 29, 9 p.m. Ayan. Remember that with every piece of you, May 29, 9 p.m. thing we touch with us when we die. T1 guys, patamsak naman ako. Ayun. T1. Ito, 1WH guys. Ayan. We made these memories for ourselves, but our eyes never Para kay Ma'am Saimi D Vlog. Baka naman guys. Baka naman. frozen still. So you can keep me inside the forget of your lips. Kahapon wala akong live streaming guys. Kahapon kasi simula madaling araw hanggang mag-aalas 7 na ata yun ng gabi. Wala kaming kuryente, wala ring internet sa amin kasi nga yung marami daw na utang yung municipality dito sa amin, which is pinutulan lahat. Nadamay yung mga good payer kaya maraming nagpo-protesta yun. Ma'am Miss Fortune nagbababa ng kanyang bahay. Ilang ka na ba, ma'am? On the way po. Sige ma'am. Sabihan mo lang ako, ma'am, kung ilan yung tinamsakan mo. Kapag may mga nagsipasukan pa, sabihan mo ako. Ipunin mo lang, ma'am, kung ilan na yung tinamsakan mo. You won't ever be alone. I will remember how you kissed CLT. Ayan. the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Ma'am Saimi D. Uy, nagpapakulay. Uy, yaman. Hello naman dyan kay Ma'am Saimi D Vlog na nagpapakulay ng bahay. Ang agang-aga pa, uy. Oo. Mega shoutout po dyan si Ma'am Saimi D Vlog. Thank you for that amazing super chat. Eto guys. I'm going under in this time. I feel there's no one to save. This all or nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ma'am Saimi D Vlog. Ibaba ko lang guys ang ating super chatter. I guess I kinda like the way you know the day bleeds. It's a night flow, you're not here, taking me for you. I let my guard down, and when you pull the rug, I was kinda used to being so Guys, please do connect our super chatters na si Ma'am Saimi D Vlog. Baka naman, binababayan guys ni Nightboot. Bicolanang Sutel, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan sa mga Bicolanang Sutel. Kumusta naman tayo dyan? Welcome back din po sa aking live streaming all the way from Saudi Arabia pa yan guys. Si Ma'am Bicolanang Sutil, ayun. Ay, asan na ba yun? Ayan. Guys, please do connect our super chatter. Ayan. Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetize channel also. Nandun ako ma'am. Ibang gamit ma'am. Ibang gamit. Kagabi. Nandun lang ako ma'am. Nakikipagkulitan ako doon.
Ibang account naman ma'am yung ginamit ko sa'yo kagabi. Mega love shoutout po dyan sa'yo ma'am Adel Sulet. Welcome po ma'am sa aking live streaming. And thank you also for that sweet tamsak ma'am Adel Sulet. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Napakalaking palaisdaan. Di ba? Okay. Harlem, nandito na rin sa atin. Harlem, mega love shoutout naman dyan sa'yo Harlem. Welcome din po sa aking live streaming. Hoy Harlem, lagi mo akong pinagdududahan. Ako si Nightboot. Ako yung itinuturo nila doon kay Pre. Kung nandun sa Lundagan, nagbabasa lang ako. Ang galing ni Nightboot ni Pre. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem Highly recommended monetized channel also si Harlem May tutubi nakadapo sir sa mic mo. Oo nga po mama. Ito. Ang ganda, ang cute niya. Hayaan mo lang siya dyan. Diba? Hi Nightboot, sabi. Harlem, ang laki ng tutubi. Oo nga po ma'am. Tingnan mo. Diyan lang siya. Harang, sabi ni Bicolanong Sutil. Bicolanong Sutil. Guys, please do connect to our super chatter. Baka hindi nyo pakadikitan yan. Tamsak na host. Ma'am Ace Fortune Vlog 1WH. Ma'am, bigyan kita ng 1WH. Tamsak uli host, sabi ni Ma'am Maze. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Maze. Baka may mga premiere kayo dyan guys, sabihan nyo ako. At kung baka hindi nyo pakadikita ng bawat isa, ang ating super chatter na si Ma'am Saimid D Vlog, baka naman guys hindi nyo pakaibigan yan, makipagdikita na rin po kayo dyan kay Saimid D Vlog Boss. Patamsak ko LS Premiere. Ayan, sabi ni Harlem Sige. Ilagay natin kay Tito. Ay, T3 pala. Wala pa sa Ashuriken pala to. Kailan ba to? May 29, 9 p.m. Ayan, T3 guys. T1, T2, T3. Patamsak naman ako guys. T1, T2, T3. Sweet Bicolana Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Hello naman po dyan sa Ma'am Sweet Bicolana Vlog. All the way from Malaysia pa yan. Hello naman po dyan sa Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Kumusta? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Dan Tamsak host. Ayun. Thank you also for that sweet Tamsak Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Salamat Nightboot. Nandun lang ako. Ako yung napagkakamalan ninyong ako si Nightboot. Oo nga. Meron akong Nightboot na meron akong Nightboot ko pero wala akong ninjang Nightboot Oo, tapos ako daw yun. Tapos ang sipag magbaba, diba, mag-welcome. Sana all masisipag mag-Nightboot. 9K na cases dito host, sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Diyan sa Malaysia ma'am. Oo, malit pa yan ma'am dito sa Pilipinas, almost 1 million plus na. Dan dating kalablab sa Saimid D Vlog, sabi ni Ma'am sa Live TV. Ayan, si Ma'am Buhay nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Ma'am Buhay na may code sa aking best friend, diba? Mega shoutout po dyan sa Ma'am Buhay. Welcome din po sa aking live streaming.
Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Buhay. Hindi ka pa magluluto dyan, Ma'am Buhay. 5 wonderful people in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Baka may mga premiere kayo dyan guys. And kung may mga premiere kayo dyan guys, at kung gusto nyo ng WH, please do, please do, cast your vote, like vote, in our respective premieres ng mga nandito kay Nightboot. Ayan. Totally lockdown na po dito, giatay, diba? Sana all. Ingat-ingat dyan, ma'am. Magpa-injection, ma'am. Magpabakuna. Requirements yan. Oo nga. T3 done na din po, ayan. Sabi ni Mace Fortune, +1, ma'am. Ayan. Buy na host, diba? Mega love shoutout naman yan kay Ma'am Buhay. Pagkapasok, labas agad, diba? Kasi magkukusina ng beauty niya. Hello naman dyan sa iyo, ma'am. Thank you also for joining my live streaming. Busy na sa kusina, diba? Sabi ko sa inyo, kusina pa more! RDDYS, tusok na si Pri. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Si Ma'am Jo na sa Lundaga, diba? Pri, kumusta naman tayo dyan? Welcome din sa aking live streaming RDDYS. Si Bossing. Kumusta naman? Habibi Sky, nandito na rin sa atin. Shoutout host, sabi ni Habibi Sky. Thank you also for that sweet thumbs, Habibi Sky. Nagbabalik natin na kaibigan niyan guys, si Habibi Sky, diba? Shoutout po dyan sa iyo. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Habibi Sky. Welcome also to my live streaming. Kusina Beauty, diba? Sabi ko sa inyo. Okay lang pre, anong ganap dyan? Eto pre, kadarating lang ng aming kuryente. Alam nyo ba guys na may kukwento ako sa inyo. Mega love shoutout po sa mga taga-APEC, Albay Power Electronic Corporation, di ba? Sana marinig nyo. Isa kami sa mga good payer ninyo, oy. Inubos ninyo. Naputulin yung linya ng isang barangay. Oo nga, hindi nyo masingil-singil yung buong barangay. Dapat kasi APEC, ganito ang gawin ninyo. Kung sino yung may mga babayaran pa sa inyo, may mga utang sa inyo, is yun ang putulin nyo. Hindi yung ubusin nyo yung isang buong barangay. Diba? Iyawa, oy. Inubusan kami ng kuryente, guys. Dinamay lahat. Mega love shoutout naman po dyan sa mga taga-APEC, Albay Power Electric Corporation. Sana marinig nyo. Hindi lang kayo mabuhaya. Oo nga, ang init-init kagabi. Kalain mo yun. Wala kaming internet. Diba? Wala kaming kuryente kahapon. Tapos ibinalik nyo yung kuryente. 7:30 na. Tapos na yung aking live streaming. Oo nga, ang dami kong galit sa katawan ngayon dahil sa kuryente ko. Dinamay. Ibaba ko premiere ko host, sabi ni Habibi Sky. Sige ma'am. Ilagay natin yan ma'am kay Nightboot. Sige ma'am. Di nakabayad ang may-ari pre. Di ba? Yung ex-mayor, alam nyo ba? Mega love shoutout din po dyan sa mayor namin. Di ba? Ang nagbayad po nang babayarin yung ex-mayor. Oo nga, di ba? Para lang magkakuryente kami kagabi. Mega shoutout po dyan sa mayor. I don't care. Tirahan na to. Nananawagan pa ako sa mayor ng malilipot. Diba? Akala nila ko sila palulusutin ka. CLT, si Ma'am Cell Live TV, diba? Ang dami ko talagang ang dami kong piste sa katawan ngayon. Piste! Ganon. Uy, Pre, kumusta naman tayo dyan, Pre? Asa na si Ma'am Habibi Sky? Ako na nga maghanap, Ma'am, uy. Alam nyo ba yung point na nakakabwisit lang kasi yung point na tawag dito
Yung kayo, nagbabayad kayo ng tama. Tapos yung mga, ano dyan, yung mga iba dyan, may mga nagnanakaw ng mga ng kuryente. Hindi nila maputol-putulan. Di ba? Tapos sasabihin, malaki daw yung utang ng municipality namin. True, malaki. Ano bang ginagawa kasi ninyo? Oy, mega love shoutout dyan sa mga taga-APEC. Oo, apektado kaming lahat sa mga pinaggagawa ninyo, oy. Oo. Ma'am, ilagay kita ma'am sa T6. Ayun, si Ma'am Habibi Sky. Oo. Wala, ang haba pa pala nito ma'am. Oy, June 4 pa to. 10:30 p.m. Ay. Oo, pre. Talagang titirahin ko sila. Ginalit nila ako. June, kailan ba to? June 4. Ayan, June 4. T6, T1 hanggang T6 guys. Bira na dis. Oo nga pre. Sana marinig ako ng mga taga-APEC. May friend ako dito. May nag-subscribe sa akin na taga-APEC. Hoy. Oo. Pakisabi yan sa amin. Nadadama yung mga nagbabayad ng tama ng mga residents dito sa aming municipality. Gawin nyo yung trabaho nyo. Hanapin nyo yung mga madadaya. Hanapin nyo yung mga di nagbabayad. Hindi yung ubusin nyo lahat. Hoy pre, kumusta naman yung maghapon natin pre? Alam nyo, pumunta kami kanina doon sa yung aking pinsan, yung aking pinsan is pumunta kami ng kasalan kanina. Nadamay na panghanap buhay natin sa kagagawa nila ganon. Oo nga pre. Saira Cruz TV, babalik rin po natin guys na kaibigan. Si Ma'am Saira Cruz TV, Cyrus TV, ayun. Mega love shoutout po dyan kay Cyrus TV. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman po tayo dyan ma'am? Nadamay na panghanap buhay natin sa kagagawa nila. Oo nga pre. Imbis na mag-live stream ako kahapon, nag-aantay ako ng kuryente. Tapos sa sobrang init, bumili ako ng 2 yelo as in. Apply mo ang yelo dito sa amin, 4 pesos na daw. Yung dating piso-piso lang. Oo. Busy kanina maghapon, pre. Busy ako na walang napatunayan maghapon. Diba? Yun ang pagiging busy, pre. Oo. Yung walang napapatunayan. Thank you guys for that sweet thumbs up. 5 wonderful people in the house. Maraming salamat po sa inyo. Baka may mga premiere kayo dyan guys. T1 to T6, baka naman. Yung mga nangangailangan ng WH dyan. But there is no man, so I'll be always home. Or you could shine lonely, shine lonely. Or you could shine lonely. CLP, ayan. Sensação do Pet. Ma'am Sammy D Vlog, thank you also for keeping me in your background. Maraming salamat sa inyo guys. Time check tayo, 54 minutes past the hour of 5 o'clock in the evening. Ayan. Yung mga hindi pa dyan guys, nagsasaing, abay magsaing na muna. Oy! Oo nga. Diba? Kumusta naman tayo dyan?
As melhores músicas reggae tocam primeiro aqui na sequência do Style. How can I slow you down? Before I make Ma'am Syra, Cyrus TV, meron kang 32 subscriber. Makipagkaibigan ka, ma'am. Baka naman. that will take us far. If every possible, where we'll find us to start. Where you can shine over me, shine over me. Where you can shine over me. Tortang dulong. Ano ba ang dulong, guys? Ano ba, Ma'am Habibis, kaya ang dulong? Dulong. Crispy at malasa. Ayan. Ano ba ang dulong, guys? Dulong. Tinorta niya. BG host, sige lang po, ma'am. Sige lang po. Maraming salamat po, ma'am, sa mga pa-background mo dyan. Masarap ba, ma'am? Ano, ma'am Saimi D? Masarap ba yung kinilaw na langka? Di pa ako nakatikim ng kinilaw na langka, ma'am Saimi D vlog. Guys, please do connect to our super chatter, guys. Si ma'am Saimi D vlog, baka naman. Always home where you could shine over me, shine over me, where you could shine over me. Davi Style, botando o regueiro pra dançar, sem parar, sem parar. O, diba? Nag-share na ako, ayan. Ma'am Queenie, hello naman po dyan si Ma'am Queenie, pang 14, sir, ayan. Thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Queenie, the vlogger, ayan. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Queenie? Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Maraming salamat din po, ma'am, sa mga pa-share mo dyan, ayan. Kahapon di ako nakapag-live stream, guys. Pasensya na kayo, ayan. Uy, Pri, kumusta? Nandito ka na, Pri, uy. Welcome back din sa aking live streaming, Pri. Si Ma'am Jonah Salundaga, who is in our live streaming also. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pri. Ayon. Welcome din sa aking live streaming. Everyone's lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You and I love me finally. Hold me like a stake with this reality. You are my symphony, by your side we're unity. You are my energy, my guiding light. We're unity. Queenie the vlogger, dating dikit na pala ako sa iyo, ma'am. Sabi ni Pri. Oo nga, Pri. Magkadikita na kayo niyan. Dati pa. A finder starts to Jonah Salundaga, yes. Matagal na tayong dikit. Diba? Sabi naman Queenie the vlogger. everyone is lonely sometimes, but I would walk Sarap sana magdagat kaso ang init. Di, paggabi, diba? Para hindi na siya mainit, diba? Kaso ako ayoko naman magdagat na gabi kasi madilim. Oo. Kaya pag nag-night swimming kami, guys, kapag alas 6 umuwi na kami. Madilim pala kasi. Hindi ko na makita yung tubig. Kaya ang ginagawa ko, naliligo na lang ako doon sa amin. Oo. May tubig pa naman sa gripo namin. Ayaw ko din ng gabi madilim. Oo nga, parehas tayo.
Kaya pag nagda-night swimming kami guys, pag mga alas 6 na umuwi na kami. Alam mo, thank you also for keeping me in your background. Buti may tubig kayo pre, kahit brown out. Oo naman pre. Kasi hindi naman din ng kuryente yung tubig na. Guys, please do connect our super chatters. Si Ma'am Saimi D Vlog, baka naman. Sa amin pag brownout, damay talaga pati tubig namin. Bakit? Naka-ano kayo? Naka-water pump kayo using ano? Sa amin bawal ang water pump. Pinagbawal. Lami na host, inilaw lang ginisa muna ng pangalawang piga ng gata. At pagkatapos nilagay ang fresh buko gata at sangkap luya, sibuyas at ihalo. At pakinood po premiere ko para masundan. Fresh buko gata at sangkap. Ayan. Ginisa muna ng pangalawang piga ng gata. Ibig sabihin mo yung first na piga mo is yun yung ano, yun talagang primary na gata na isineparate mo. Tapos hindi yun ma'am, hindi yung ginisa sa gata, 'di ba? Ginataan 'yon. Ginataang langka 'yon. Hindi yun ma'am kinilaw. Sa inyo Bisaya, 'di ba? Sa Bisaya, ganun yung ano. Joe Margel, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Joe Margel. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Kamusta? Nakauwi na kaya? Yes, host, may halo kasi suka. Anong lasa nun ma'am? Hinaluan mo ng suka yung ginataan. Dito ma'am sa amin sa Bicol is pure gata talaga. As in, hindi namin hinahaluan ng kung ano-ano. Ayan, kapag pure gata lang talaga. Busy at pagod lagi Ate Jonah sa Lundaga, diba? Sa trabaho sana, busy at laging pagod. Pahinga din pag may time kasi. Inom-inom din pag may time. Kadarating lang boss, diba? Sana all. Pero ang sarap, mukhang ang sarap, tingnan. Yung kinilaw na langka. Pinaano mo lang yun ma'am, tawag dito. Pinatuyo mo lang, di ba? Hello, Sisi Jonah sa Lundaga. Di ba? Hello. Trabaho muna, pre. Pang painom. Hindi na kailangan. Ma'am Jonathan, si Night Boot, sabi ni Harlem, hello naman dyan kay Harlem, na pinagbibintangan na ako si Night Boot, nahimik ako. Nga, tapos ini-screenshot sa akin ni Pri. Sabi ni Pri sa akin, Pri, tingnan mo Pri, ikaw yung tinatawag ni Harlem mo na Night Boot, diba? Akala mo ha. Pri, booking ka ngayon. Nagsusumbong yan sa akin, ini-screenshot ni Pri. May pumasok sa kanyang night boat, diba? Kakaibang night boat. Ang galing ng night boat. Nga, pinagdidiskitahan ni Papa Bulls at ni Harlem. Sean C. Vlog, mega love shoutout to everyone. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sean C. Vlog. Babalik rin po natin guys na kaibigan si Sean C. Vlog. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sean C. Vlog. Thank you also for joining my live streaming. Diba? Mabuti, binalik kuryente boss. Nga, kahapon. Kasi maraming nagprotesta. And beside, mega love shoutout nga pala dyan kay ex-mayor, Sinon Bolante. Diba? Yun daw yung, balita ko kasi, yun yung nagbayad ng 80% ang utang ng, diba, municipality municipality namin. Mega love shoutout din po dyan kay Mayor, diba? Upulang dyan. Yung barangay, napuputulan ng kuryente, hindi nyo inaasikaso trabaho nyo dyan sa munisipyo, Sana marinig, I don't care. Diba? Mahuli ko yung night boot na yan, pakta yan sa akin. Diba? Galit na galit talaga si Harlem kay night boot. Bakit? Ano bang ginawa nun? Wala kayong kuryente kahapon pero napagbintangan ka pa. Nga,
napagbintangan pa ako, pre. Samantalang nandun lang ako. Oo nga, nakabidya ako dun sa iyo. Di ba, pre? Di ba? Mabuti pa si ex-mayor may nagagawa yung nakaupo, boss. Mega love shoutout naman po dyan sa mga nakaupo. Diba? Naputulan yung barangay nyo. Di naman inasikaso mga wala kayo silbi sa buhay nyo. Ang dami kong gigil sa katawan kasi sobrang init, oy. Diba? Mabuti pa yung ex-mayor. Sino ba kasi yung mga nagboto doon? Oy, ano ba kayo? Kapag kayo guys mamimili ng politiko, wag niyo akong iboboto ha. Maraming mamamatay. Kapag ako ang naging presidente, maraming mamamatay. Lahat ng mga buaya ipakain ko sa parang yung nakaupo, baka gusto nyo nang tumayo. Ganon, mainit upuan. Porki pre yung mga nakaupuan, no? Akalaan nyo ba naman guys, akalaan nyo, ito ang kwento. Madaling araw yung transformer dito sa linya dito sa aming barangay, tinanggal ng madaling araw, alauna ng madaling araw ng mga taga-apik. Hello na ba dyan sa mga taga-apik? Sana makakuryente kayo dyan. Ay, ang sama. Alauna ng madaling araw, talo pa yung magnanakaw ba, diba? Tinanggal yung transformer. Upo lang ng upo, di man lang tumayo, diba? Yung nagboto sa mga nakaupo, boss, mga mukha kasing pera. No comment. Alam niyo ba guys, hindi po yung kasalanan guys hindi po yung kasalanan ng mga nakaupo. Ang may kasalanan po dyan, yung mga bumuboto, na alam nyo na naman na syusyunga, binuboto nyo pa. Nagre-reflect yan sa inyo mismo ng mga botante, di ba? Nga. Tama ba yung term ko? Mega love shoutout naman dyan sa aking kapatid. Oy, Jubes! Hello naman dyan. Mega happy birthday naman dyan sa iyo. Hindi ba tayo lalabas ngayon? Ano bang binili mo? mega love shoutout naman dyan sa aking kapatid. Good afternoon naman dyan sa iyo. Ayan. Tubuhin mo lahat ng mga nakarestro. Oo nga. Mag-ukay-ukay na tayo. Let's go. Diba? Galit na, Ma'am Bes. Diba? Kasi pinutulang kami ng kuryente, diba? Mga good payer dito sa aming barangay is maraming nadama. Rizabel Miel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Rizabel Miel. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, our new guest who is in our live streaming. Hello naman po dyan si Ma'am Rizabel Miel. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function so that you can now start making friends also in my live streaming. Mega shoutout po dyan sa iyo ma'am, and thank you also for joining my live streaming. Wag yung mayor nyo, mga kapitbahay. May tutubuin akong kapitbahay namin. Lumalabag sa batas. Walang katapusan na birthday. Jomagel, papel ba o bariya ang mukha? Diba? Orokan. Oo nga. Alam nyo ba guys, kapag kayo buboto ng isang iniidolo yung mga politiko, isipin nyo na guys, yung mga susunod na araw, hindi yung kung ano lang yung porkit nabigyan kayo ng mga padulas, uboto nyo na. Diba? Hanapin nyo yung gumagawa. Buy ako White Horse Street na nga kita para matapos na birthday celebration na to. Diba? Diba? Congratulations naman dyan. Meron ng White Horse kami dito. Bibili ba? Sana all. Nga. Sa akin na yung isang plastic na rinbe. Hoy, alam niyo ba ang favorite ko to? Rinbe. Yung tag-piso. Basta gusto ko yon. Diba? Or idalhin nyo sa isolation lahat ng di bumabayad at mga mukhang perang nagboto para maimpas na sila. Diba? Yung mga ganon. White Horse na lalagyan ni ice water.
Dapat maganda yung mga hindi nagbabayad ng kuryente, guys. Ano, pagsamasamahin tapos ano, lagyan mo ng isang may COVID. Tapos i-isolate nyo. Sama-sama sa lahat. Ano ba, magbabayad kayo, magka-COVID kayo. Ampas lupa ang chayayay. Bashare naman ng Rinby host. Ayoko nga. Ayoko. No. Mega love shoutout po dyan sa inyo, guys. Risa Vilmiel. Mega shoutout po dyan sa iyo. Or gamitin mo ng Sharingan ni Naruto. Jampasing kita pag uwi ko. Ate lang. Wala mo siya, Sharinganin mo yan. Ang alam ko, ang Sharingan, yung ano... Ay, di ba kay Eugene yung Sharingan? Ay, hindi pala. Shuriken. Shuriken naman yung kay ano, Naruto. Oy. Ang Sharingan kay ano, Eugene. Ghost Python. Lagot Capri. Oo nga. Magtitreat kasi sa amin, guys, yung ano, yung birthday celebrant kasi hanggang ngayon hindi pa nakakapag-treat yan sa amin. Oo nga. Alam mo yung ano, sobrang init na niya. Kahit naligo ka na, mainit pa rin. Ibali na. Nung ano, kumuha nga ako ng alak dun sa rep namin. Kumuha ako ng 2 shot, as in 2 shot. 2 shot. Uminom ako ng alak. And then, ano, tumalon-talon ako ng mga 3 beses. Tapos hilong-hilo ako, natulog. Diba? Naalog yung alak. Diba? Nakatulugan ko yung sobrang init ba? Para madali tirahin ng 8 dragon ni Rika. Alay mo, patawa-tawa kapag gusto mo mahampas sa lupa kasabay ang white horse, o diba? Ala ka dyan. Lapit na ang premiere ko, Kuya Uragon, at hindi lang yan, birthday din ng beautiful mother ko. Happy birthday naman dyan sa beautiful mother ni Ashuriken. Bigyan kita, ma'am, ng birthday song. Para naman, ma'am, pil na pil. Bigyan kita, ma'am, ng birthday song. Ayan. Happy birthday naman dyan. Anong pangalan, Ashuriken? Si Ma'am Shirel, ayun, mega love shoutout po dyan kay Ma'am Shirel. Happy birthday po, Ma'am, sa iyo. Ayun, ang pagbati is nanggagaling pa kay Sir Ashuriken at sa kanyang mga kabarkada dito sa YouTube. Ayun. From the bottom of our heart, diba? Best wishes, diba? Good health, good wealth as well, diba? Basta good health lang. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new. May good luck go with you and happiness too. Ayun. Kay Ma'am Shiril, na mother ni Sir Ashuriken, maligayang kaarawan po, Ma'am, sa iyo ngayon. Ayun. And thank you also for tuning into my live streaming. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ashuriken. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan si Ashuriken. Highly recommended channel, guys. Napaka-legit and organic. Very supportive friend of us. Si Ashuriken. Ayun. Thank you naman dyan sa iyo, Ashuriken. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Jeans Channel. Nandito na rin sa atin, guys, si Ma'am Jeans Channel. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Jeans? Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Highly recommended
Very supportive friend of us guys. Yan si Ma'am Jeans Channel. Maraming ninja booking ko ngayon. Welcome din ma'am sa aking live streaming. Renzi Channel, pa-help po kay Samson. Mega love shoutout naman po dyan kay Renzi Channel. Ang babalik rin po natin guys na kaibigan yan si Renzi Channel. Mega shoutout po dyan sa iyo Renzi Channel. Sino si Samson? Welcome din po sa aking live streaming. Guys, isang happy birthday naman kay Ma'am Cheryl, ang mother ni Sir Ashuriken. Baka naman guys. Oo nga Ma'am Jobs, buha uy pre, magdatong ka na sa nag-birthday. No! Oh, dito kasi sa amin guys, ano na yon? Yung nakasanayan na kung sino yung nagbe-birthday, siya yung nagtitreat. Ano ba? Oo nga. Ma'am Jeans Channel, hello po dyan sa iyo Ma'am Jeans. Ayun, Ma'am Jonah Yahoo. Sir Edwin Pin Channel, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Edwin Pin Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Hello din po dyan kay Zane. Halika dito, nandito si Tata. Tingnan ka daw ni Tata. Mega love shoutout naman dyan kay Zane. Si Bebe Zane, nandito sa atin. Halika dito, papa. Tingnan ka daw ni Tata. Bilis. Hello Tata. Hello Tata. Hello Tata. Say hello Tata. Bilis. Hello Tata. Bilis. Hello, Tata. Sige na. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Hello naman dyan kay Baby Zane. Ayun. Yes. Mag-41 na din siya but still a pretty mother. O, diba? Happy birthday naman dyan sa pretty mother ni Sir Ashuriken. Rizabel Miel, mega love shoutout po. Poging bata, hello baby, sabi ni Jonas Salundaga. Ayan. Thank you naman dyan sa iyo, pre. Bebe. Hello po, host. Hello din sa iyo, Jonas Salundaga. Sabi ni Sir Edwin, Pin Channel. Hello naman dyan kay Bebe Zane. Bakit ang dami mo baby say na mas? Baka guys may mga premiere kayo guys. T1 to T6 guys, patamsak naman ako guys. Ayun, si Ashuriken malapit na guys na mag-live ay mag-premiere. Makikita nyo na guys ang face reveal ni Ashuriken. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ashuriken, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ashuriken. And sa mga nabanggit natin guys, and to our super chatter na si Ma'am Saimi D Vlog, baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Saimi D Vlog. Mga minuto na lang guys, stay tuned sa premiere ko dahil mga 2 minutes. O, diba? Sabi na Ashuriken. Matagal pa. Time check tayo, 18 minutes past the hour of 6 o'clock. Ayan. Matagal pa Ashuriken. Oy, diba 7 o'clock yan? $7 p.m. Ayan. Boss, tara na magtagay tayo para pampaalis ng alikabok. O, diba? Sana all ma-out ng alikabok. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I... Yung isa ko na lang boss ang pantamsa ko. Sige. Webjet TV. Tambay lang sir. Ayun. Sige lang sir. Webjet TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Also known as Golden Web TV na may code sa aking JWT. Mega love shoutout naman dyan sa Webjet TV. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta yung revenue mo, Golden Web? Pumasok na ba sa bagong AdSense mo ngayon? Eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside and forget your ripped jeans. Hold
closer to life. You will never know. I-try natin mamaya. Daling ko yung laptop ko. Mahal si Palera sa chiki. Tira man. Daling ko yung laptop ko mamaya. May dalawa akong invite. Ewan ko sir kung papasok sila. Ayun. Host, di raw makita si Samson. Ayun. Wala. Paano hindi? Ipatype mo na lang ng Me Aura channel. Guys, yung mga naka-hide sa atin guys, mag-type na lang kayo ng Me Aura channel. O kung kaya tawagin nyo si Nightboot. Ayan. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo dyan. Mahanap kayo ni Nightboot guys. Promise. Ilalabas kayo ni Nightboot. These memories for ourselves. Our eyes never closing, hearts when broken. Times T1 to T6 guys. Maluoy mo. Maluoy maawa guys. inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't never be alone. Kasi wala naman dito sa participant ko. Renzi channel. The words I breathe inside the Rizabel Miel, Mission Night Boat, sabi ni Rizabel Biel, ayun. Ruwena Dairit 2, ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay ma'am. Ruwena Dairit 2, nasa harang pa daw. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, si ma'am Ruwena Dairit 2, ayun. Ma'am, sabihan mo ako kung nasa nakapasok ka na. Sir Joel's Finest, nandito na rin sa atin guys. Sir Joel's Finest, nagbabalik natin din guys na kaibigan si Sir. Sir, kamusta naman tayo dyan Sir? Naglagas po ba ikaw? Natanggap mo na yung Sir Joel's Finest? Yung email ni Lolo na graduate ka na. Ma'am Aileen TV Tamsak Sir na nasa harang din. Hello din po dyan sa iyo Ma'am Aileen TV. Nagbabalik natin guys na kaibigan yan. Highly recommended. Monetized channel yan si Ma'am Aileen TV who is in our live streaming. O, diba? Kumusta naman tayo dyan Ma'am Aileen? Ma'am Aileen, hindi ko pa naaasikaso yung pa-LBC ko ng inyong mga ng mga chocolate ninyo ha. Antay-antay lang Ma'am. Ipapa-LBC ko yan sa inyo. Di kaya ng CP ko sir mag-LS, mabilis uminit ang baka umusok, mainit pan man din ang weather kaya upload lang sir. Okay lang yan naman yun Bukas gusto ko mangisda boss kayo, itatapkot ko motor ni Primong Onyo bukas. Sige. Katapos lang LS sir, ayun. Sabi ni Ma'am Aileen TV. another day bleeds into nightfall. Nandun yun. Taking me through it Nakapatong doon. and when you pull the Ma'am Ruina Direct, mega love shoutout po ma'am. Ayun, nakapasok na rin. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan habang nandito ka sa aking live streaming. Ayun, you can also promote your channel as well. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ruina Direct 2. Invite ni Webjet TV. Welcome din po sa aking live streaming. Nasa harang daw si Sir Joel's Finest. Ang sa Live TV, nandito pa rin sa atin guys. Nagbababa siya ng kanyang code guys. All you have to do is to click on that code na binababa ng bawat isa. And do connect po sa ating mga respective friend na nandito sa atin. Ayan. Dan 1, 2, 3 at 6. Ayan. For WH sir, Edwin Pin Channel. Noted po. Ulitin ko na guys yung playlist ko nung nakaraan kasi 1 o'clock na wala naman kami ng hanggang kahapon. So ulitin ko yung playlist ninyo. For WH Sir Edwin, ayan, no worries. Enjoy here Nanay Ruwena, sabi ni Webchat TV. Bicolanang sutil na nasa harang daw. Si Ma'am Jeans Channel, T7. Ma'am Jeans, T1 hanggang T6. Pero kung activated ba ang T7, okay lang naman. Okay guys, T1 hanggang T7, si Ma'am Atimon Vlog, pecha 30 pa yon. Post permission to drop my 1K creator, cert, ayan. Ano yun? Max talaga. Mega love shoutout naman dyan sa nakagraduate na si Sir Joel's Finest. O, diba? You are now finally graduate ng 1,000 subscriber. Congratulations naman po dyan sa iyo, sir. Sana all may message na agad. Ang bilis naman, sir.
Parang kailan lang. O, di ba? Dito yan guys, graduate si Sir Joel's Finest, di ba? Maraming salamat sa mga tumulong sa atin, makagraduate si Sir Joel's Finest. Dire-diretso yun eh. Hindi naglaga, sir, no? Ruwena Dairit David. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ruwena Dairit David. Nagpapaulan din ang kanyang kayamanan guys sa buhay. Hello po dyan sa iyo Ma'am Ruwena Dairit David. Thank you also for that sweet and amazing super chat mo, Ma'am. Kunin ko muna guys yung ating yung ating super chatter. Baka naman, dikitan po natin guys ang ating super chatter. Ilagay ko lang guys kay Nightboot ang ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ma'am Ruwena Dairit, ayan. DJ Davi Style. Aqui a porrada de som é com qualidade. Baka guys hindi nyo pagkadikitan ng ating super chatter, makipagdikitan na rin po kayo dyan kay Ma'am Ruwena Dairit David, ayan. Guys, please do connect guys to our super chatter. Ayan. Samson was time out by Nightboot. Message deleted by Nightboot. Ayan. Samson Vlog, hi. Mega love shoutout naman dyan kay Samson. Nakapasok na rin. Ayan. Bigyan kita sir ng iyong moderator function, Samson, para naman makapagsimula ka na rin na magipagkaibigan dito sa aking live streaming. Ang kaibigan ni Renzi Channel. Hello naman dyan kay Samson. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, please do connect our super chatter guys. Maluoy mo. ACRDDESC. Ayun guys, binababayan ni Nightboot ang ating super chatter. Ayun, okay na guys. Samson, thank you. Ayun. Welcome po sa aking live streaming, Samson. Guys, please do connect to our super chatter. Baka naman. Yan, binababayan automatically ni Nightboot. And sa mga bago natin guys, paalala lang sa mga bago natin na kaibigan nandito sa atin, you don't have to worry about dropping your links. Hindi nyo guys kailangan mag-drop ng inyong mga link. Tawagin nyo lang si Nightboot. O kung kaya mag-type lang kayo ng Aura, Me, Channel, o kung kaya tawagin nyo si Nightboot, o kung di naman kaya guys, kung talagang tinatamad kayo mag-type, ayun, isang tuldok lang, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay-bahay dyan, at ibababayan ni Nightboot dito sa aking live streaming. So, dropping your link is as easy as, isang tuldok lang, ganon. So you don't have to worry about your your link. Ayun, all you have to do is to use your main channel. Mga 30 minutes na lang guys. Ayun, sa ang paalala ni Ashuriken. Si Ma'am Rizabel Miel, meron siyang 1,090 subscriber. Yan guys, isang congratulations naman dyan guys kay Sir Joel's Finest. Yung nakagraduate dito sa ating live streaming guys nung isang araw, he is now finally 1,000 subscriber graduate and can now subscribe back to your channel, di ba? And he can now return the favor back to each and every human being na tumulong sa akin, di ba? So, mega love shoutout naman dyan sa human being. Primeiro aqui, na sequência do style. Sem dúvida. Guys, padikit ako guys sa ating super chatter. Maluoy mo. Grupo e primo. Só seguro lá, mas o culto.
Sa hardin feel At kita se esconde pagka kami não mai vorbim Nici măcar noapte bună Nu ți-am mai de bună Și dacă ai uitat de mine Gen Ți-aduc aminte pe agenda Hai să stăm de acolo să te amintești Pe străzile din București Vremea când încă trăiam povești Când ne iubeam îți amintești Hai, face-te în timp să ne privești Ano ba yan? Zile din București Vremea când încă trăiam povești T1 to T14 minus 2 equals 12 tamsak host, sabi ni Ma'am Jean's channel. Ma'am, ang aking ano ma'am, T1 hanggang T7 lang ma'am. Oo nga. Okay guys, hanggang T7 lang ako. Pero i-check ko muna guys kung activated pa lahat. Ayan. Ma'am Ruina David, dikit na ako sa'yo. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function ma'am. And thank you also for that sweet, super chat, diba? Estou de jeito fora fora. Nici măcar noapte bună Nu ți-am mai de bună May mga schedule guys ang mga live streaming ay mga premiere guys. Kapag ka-expire na is hindi ko na ano guys ha. Kasi everyday pinapalitan ko guys ang aking mga inilalagay kay Nightbot. Kaya pa-double check na lang ako guys yung mga nagtatamsak kaya. Si T8 tapos na rin si T8, May 27 pa yun eh. May 29 na tayo. Hanggang T7 lang tayo guys. Nightboot. T1, CYM, Tamsakdan. Ayun, sabi ni Sir Joel's Finest. Guys, nagpapaulan. Hello naman dyan kay Ma'am Ruina David. Ayan. Ang ating super chatter. Congratulations. Diba? Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Ruina David. Five tusok lang sabi ni Ma'am Aileen TV. Noted po, Ma'am Aileen TV. Baka guys may mga premiere kayo dyan guys sa inyong mga respective channel. Please tell me guys kung may mga premiere kayo dyan. Patamsakan natin guys ang inyong mga premiere. Oo nga, at the same time mamigay tayo ng WH sa monetized and non-monetized channel. Ayan, I am giving away WH. Sino pa ba? Sir Edwin Pin Channel Me. Ayan. Tawagin nyo lang guys si Nightbot o kaya mag-type lang kayo ng Me, Aura, kaya channel o kaya mag-isang tuldok lang kayo. At kung di nyo pa guys kaibigan ang ating mga kaibigan na nandito guys, makipagkaibigan kaya sila Ma'am Jonas Salundaga, sila Ma'am Adel Sulit, Joel's Finest nandito sa atin, si Ma'am Atimon Vlog, si Ma'am Adel, si Ma'am Claridel, ayan, mga legit and organic, highly recommended monetized channel as well. Si Ashuri Ken, baka hindi nyo pa kaibigan guys, alas 7 mamaya, magpi-face reveal na po yan guys, si Ashuri Ken. Samson, salamat sa notice. God bless. Maraming salamat, sabi ni Samson. Mega love shoutout naman po dyan kay Samson guys. Eto guys, baka hindi pa natin, bagong-bago natin guys na kaibigan si Samson. I know for sure na hindi niya pa kaibigan guys si Samson. Meron siyang 19 subscriber. Baka naman guys, pwede nating tulungan. Gawin natin at least 25. Maluoy mo. Kahit mga 25 guys, si Samson, yung mga ganito guys ang suportahan natin guys na mga nagsisimulang YouTuber. It is because I will give you one very good reason guys kung bakit. It is because kapag sinuportahan nyo guys yung mga nagsisimulang YouTuber, ayokong tawagin yan guys na mga small YouTuber because I'm not that crazy para tawagin ko yung ating mga kaibigan na nandyan na small, di ba? Huwag niyong ini-small. Yung mga nagsisimulang YouTuber guys kasi habang tinutulungan nyo yan, magsusupport yan sa inyo. Bigyan natin guys bigyan natin ng suporta yung mga nagsisimula kasi parang lang yan may mutual benefits yan guys. Nagkakaroon kayo ng watch hour ninyo, ng views ninyo sa kanya. Nagkakaroon din siya ng kaibigan. Ganun yun. Ito, nagsisimula ang
na ang baso. Yung, kapag nagsimula na ang baso, abay, tumagay na yan. Diba? Ma'am Maria na channel, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maria na channel. Nagbabalik din po natin yung guys na kaibigan, highly recommended monetized channel, ang aking kababayan, o, diba? All the way from Bicol. Hello naman po dyan sa Ma'am Maria na channel. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Wala ba tayong papatamsakan dyan ma'am? Samsung playing na, sabi ni Pri. Uy Pri, baka naman, oo nga. Gawin natin 25 guys, at least 25 guys, oo nga. Dikitan ko to si Samson. Dikitan kita maya-maya, Samson. Full pack na po sa'yo, host, sabi ni Ninja Jonathan. Hello naman dyan kay Ninja ni Jonathan. Thank you naman dyan sa mga pa-full pack mo. Sino si Jonathan? Sir Jonathan, ipasok mo yung main channel mo, sir. Bigyan natin ng moderator function. O kaya bigyan kita ng moderator function, Sir Ninja Jonathan. Para naman you can now drop your link or you can drop your main channel link also. Samsung Tamsak and all Belda na yun. Sabi ni Sir Joel's Finest. Sir Joel, thank you naman po dyan sa tulong mo. Ayan. Si Ma'am Grace B, nandito na rin sa atin guys, si Ma'am Grace B Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Legit and organic, very supportive friend of us. Yan. Si Ma'am Grace B, Tamsak Harangdan. Thank you naman po dyan ma'am sa mga patamsak mo dyan at sa mga paharang mo. And welcome din po ma'am sa aking live streaming. Busy Sir Uragon, di pa matapos ang ini-edit. O diba? Diyos mio, Pri, pati mga ninja ko kinuha lahat ni Lolo ang saging. Bakit? Wala tinira. Bakit? Kamsur ako sa ang aking kababayan guys. Kamsur, no, di ba? Si Sir Ninja Jonathan, ang aking kababayan all the way from Bicol din. Mega love shoutout naman po dyan sa Sir Ninja Jonathan. And thank you also for tuning into my live streaming ngayon. Mariana channel, ako din ma'am, yung mga bananas ng ninja, lagas-lagas na talaga. Okay guys, kailangan ang ninja nyo guys is verified account. Ang ibig kong sabihin guys is kailangan give a little time guys to reconfirm. Lagyan nyo ng recovery number at recovery email. Then that's the time na patatawag nyo guys ang ninja na nagiging legit yan. Kapag ka-verified nyo ang account ninyo, pero kung gawa lang kayo ng gawa ng inyong account, sasabihin yung ninja, that is totally useless. Na kapag hindi nyo ang isang account guys, kapag hindi nyo binerified, you will become a spam subscriber. Sayang na yung pinandidikit ninyo sa inyong mga ninja kapag hindi yan verified. Ang saging din sa mga ninja ko, kinuha. O, diba? Iwan ko pre lahat talaga ng ninja ko kinuhaan. Sir, verified ang account ko, sir. Hindi ko naman guys sinabi. Kung bakit naglalagas yung mga ninja, it is because basically hindi verified ang inyong account. Second is hindi tama ang pagkakadikit ninyo. Diba? Ganun lang. Mega love shoutout Mama Eileen TV. Sabi ni Ma'am Grace B Vlog, sa didikit iwan lang po ng bakas para mabalikan. Sabi ni Ma'am Maria na channel, Ruwena, Tamsak and all Beldan. Sabi ni Sir Joel's Finest, pati si Toys, dami na yung bide. At 33 yon inubos kagabi. I-check ko nga si T12. Kapag nabawasan yung kanyang banana guys, I might believe. Sorry na agad. Boss, balik ako mamaya. Ayan. Sige lang ma, sige lang. 13 wonderful people in the house guys, makipagkaibigan kayo sa bawat isa. At kung may mga premiere kayo dyan guys, paalala lang, sabihan niyo ako guys ng maaga para mapatamsakan natin ang inyong mga premiere. At the same time magkaroon yung ng WH ang magtatamsak sa mga premiere ninyo. O diba? O pre, hindi naman naglagas pre si Uragon. O diba? Meron na siyang 95 thumbs up. Patamsak naman ako guys sa T12. Maluoy mo. O diba? T12. Patamsak naman ako guys. Dumarami yung kanyang tamsak, pati yung Pre, di naman naglagas. Mariana, full pack na po sa'yo, sabi ni Ninja Jonathan. As melhores músicas reggae estão comprimidas aqui na sequência do Style. How can I slow you down? Before I made the earth. Ilang teaser? Ma'am, hanggang 7. T1 hanggang T7 guys. When we feel cold, now
I'll take us far. Tamsak guys, tamsak 1, tamsak 2, tamsak 3, ayan. Ilang T ang tatamsakan Sir Uragon, nalagas pati WH ko si Lolo talaga. Tamsak po Tito Uragon, kumusta na po ikaw? Sabi ni Ma'am Sophia Bianca. Hello din po dyan kay Ma'am Sophia Bianca, nagbabalik rin po natin gang guys na kaibigan. Highly recommended, sweet baby. O, diba? Kumusta naman tayo dyan, baby Sophia? Welcome back din sa aking live streaming. Nako, ang T12 next year. Maingay. Oo nga, Ma'am Jeans. Oh, patamsak ako guys sa T12. Oo nga. Iniipon ko yan. Kailangan maka 1 million akong tamsak. Sige na guys. Maluoy mo. Time check tayo guys, 40 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. O diba? Mabuti binalik sa amin guys yung aming kuryente kasi kahapon talaga wala kaming kuryente maghapon. Ay simula madaling araw hanggang alas 7:30 ng gabi kahapon. Wala talaga kaming kuryente. Uragon 55 full pack na po sa'yo, sabi ni Ninja Jonathan. Sige lang di kitang-kita nun. Iwan kayo guys ng tamang bakas ha. Tinusok ko na lamang loob ko dyan sa premiere na 1. Thank you naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel sa mga lamang loob mong ipinantusok mo doon. Ayun, thank you po Ma'am Jeans Channel. Ma'am Sophia Bianca, ano tong binababa mo Ma'am Sophia Bianca? Meron ka bang premiere? Danas na nakapin host, ayun, sabi ni Ma'am Cell Life TV, native tomatoes in our backyard. Oy, 15 days pa. Grabe naman si Sophia Bianca. Oy, 15 days pa. Patamsakan natin pagka malapit na Ma'am Sophia Bianca. Tamsak ko ni ng Mariana Channel. Kumusta na po ikaw? I love you po. Na-miss po kita. Hala, binalik na lang toys pero si Yuri Love di binalik. Oh, di ba? Ano ba talaga ito? Tingnan ko ulit mga ninja ko. Oh, idikit mo na rin sa akin lahat. Oo nga. Guys, please do connect our super chatter guys. Whenever you find our super chatter that you need revenue, diba? At the near future, ayun, you can connect with our super chatter guys. Hold me like a stable, this reality. You are my symphony, by your side, my unity. You are my energy, my guiding light. We are unity. Si Ma'am Rowena David guys, mega love shoutout kaway sa lahat, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Inday Dario Vlog. Highly recommended monetized channel also na nagla-live streaming tuwing alas 5:30 ng umaga, Philippine Standard Time. Marami kayo dyan guys na makukuhang isda, malaking isdaan, o diba? Napaka bibong nagla-live streaming yan, o diba? Napaka cheerful na tao. Hello Madam Jonas Salundaga. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Inday Dario Vlog. Harlem, pulpak na po sa'yo, sabi ni Ninja Jonathan. Samson, dan sa'yo sir, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Ay ang ba Kuya Uragon View, ang busog ko sa lechon baboy at lechon manok, may Jollibee pa at mang inasal. Sana ay pinagsabay-sabay. Okay kami kasal ng aking pinsan. Nakikain kami kapag marami kasing pagkain sa hapagkainan is hindi ka naman talaga hindi ka parang masusuya ka sa pagkain, di ba? Hindi ka makakakain ng tama. Ang dami talaga, sobrang dami ng pagkain, as in sobrang dami ng pagkain doon sa mesa namin. Alam niyo kung anong kinain ko? Yung lechon kawali lang talaga, and then kumuha ako ng saging and wala, tapos na ako.
Little Aura pulpak na po sa iyo. Sir, Ninja Jonathan, si Little Aura is my second monetized channel account. Akin yun na account. Ayun, dikitan ko rin po ikaw niyan. Ni Little Aura ko, di ba? Mama Rihanna channel. Meron ka ano? Wala palang ano si Mama Ri. Ayan. Time check tayo guys. 44 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Jonas Salundaga, maraming salamat. Salamat sa lahat. Kuya Uragon, DJ ka po ba? Ang cute. Sana all. T1, T6, T7 dan. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Noted po, Ma'am Grace B. Vlog. 3WH, Ma'am. 3WH. Samson, maraming salamat naman dyan sa iyo. Ayan. 15 minutes na lang guys, mag-premiere na, o diba? Makikita nyo na guys, ang mukha ni mga pupoging lalaki yan guys, pupoging bata, o diba? Papa Balls na bata yan, o diba? Si Ashuri Ken na nag-face reveal. O diba? 23 na guys si Samson. Baka naman guys, dalawa na lang si Samson. Baka naman guys, para naman mag-25, at least 25. Kung pwede natin gawing 30, at least. Supportahan nyo guys yung mga nagsisimulang YouTuber. As in, di kayo magsisisi niyan. Babalik at babalik yan sa inyo. Mangingista at mangingista yan sa inyong mga live streaming or manonood dyan ng mga video nyo. Promise. Dan Tamsak All Teaser, sabi ni Mama Rihanna channel. Noted po, Mama Rihanna channel. Meron po tayo ma'am na 8WH, pati yung T12, ayan. Bigyan kita ma'am ng 8WH. Samson, bahay mo po, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Samson, baka naman Samson, mag-type ka lang dyan ng me, Samson, kung nandito ka pa sa akin, Johan S. Tamsak. Thank you for that sweet Tamsak Pre. Ako ngayon lang talaga kuyan, napag-lag from 251 to 2, ay nalaglag. Nalaglagan ka rin ba? 251 naging 236. Okay lang 'yun Guys, wag kayong madi-discourage kapag ang inyong mga bananas is naglalagas. Normal 'yun. Keep on pushing lang tayo. Ganun po. Wag niyong iniisip guys, porket naglalagas guys is mawawala na kayo ng gana sa pag-YouTube. Ayun, ba't binalik na nila ang sub ko kahapon, puro to 0, diba? May mga glitches kasi guys, may mga glitches kasi pre. Si Ma'am Grace, 1,110. Saimi D, pulpak na po sa'yo, sabi ni Ninja Jonathan. Guys, ayusin nyo yung pagdidikit nyo. Share dan, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Tama guys, ako nga pati buhok lang. Di bali guys, maganda naman. May kalapsyon naman dyan kay Ma'am Aileen TV, naglalagas daw ang buhok. Dahil sa nai-stress siya, naglalagas siya. Hindi guys, ini-stress yung sarili niyo dahil lang sa mga naglalagas. Isipin niyo dahil sa paglalagas na yan, nagkaroon kayo ng maraming kaibigan na naglalagas. Maganda ka naman, Ma'am Aileen. Diba? Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Sir Host Uragon, salamat po. Di ako magtatagal, sir. Nasa party po kami, sorry po. Ayun, okay lang po ma'am, okay lang po yun ma'am, diba? Enjoy our party, diba? Anong party ba yan ma'am? Anong party yan? Mega love shoutout ma'am Grace Aileen. Ayan, sabi ni Harlem, naka-background sa atin. Harlem, thank you also for keeping me in your background, Harlem. Please come. I'm hopeless.
Joel's Finest Uragon, di ba? Bait ni Ma'am Grace sa akin, grabe, di ba? Sabi ni Ma'am Eileen, Sir Tono Bebs! Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Tono Bebs. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Mga Papa Balls, Yummy Balls na kaibigan natin yan. All the way from Taiwan pa yan guys. Ang dakila at nag-iisang pokpok at callboy na marupok. O diba? Meron ang kasunod yun. Ang dakilang pokpok at callboy na marupok. O diba? Hello naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Mga Papa Balls yan, Yummy Balls. Ang dakilang pokpok na marupok. Welcome naman sir sa aking live streaming. Wukan taw ni Hayo Taiwan Biru Chanda haupang. Yo sampan me. Party ng mga Melka kainan sir host sana all. Wala po yun, Ma'am Eileen TV. Sabi ni Ma'am Grace, makikikain si Harlem katatapos sarap ulam nyo. Ayun, matatapos na daw yung ulam ni adobo ni Harlem. Salamat sa welcome host, di ba? Patamsak LS Premier po oy, sabi ni Harlem Hayo kampay host, balik na. Hawe. Chanda. Hawe. O siyang nagakampay nagapalo. Agoy pare ko kapintero ka palapokpok, karpintero ka daw. Below 10 minutes na tayo guys, sabi na Shuriken. Tito, ayan. Bombahin natin yan guys. Eto guys, gusto nyo makita guys ang kapugi ang tinataglay ng batang si Ashuriken. Napaka yan guys, napaka talented na bata. Ayun, napakabait na bata, talented also. Ang ganda niyang gumawa ng mga visualizer guys when it comes sa mga background, music background visualizer. Napakagandang guys, napakaganda niya gumawa. Ayun. In fact, lagi niya akong ginagawan guys ng favor na gagamitin ko sa aking music streaming para kay Sir Jomar and sa aking music streaming also sa ginagawa kong channel, di ba? Kaibiganin nyo yan guys, Ashuriken, promise, di kayo magsisisi. Makikita nyo na guys ngayon, magpi-face reveal na siya, si Ashuriken. Bombahin natin yan, Ashuriken. Pinasok ko na lahat, Mari Aileen, akalain mo yan. Lahat na, pinasok, pagiging marupok pa. Sir Tono Bebs, pokpok ka ng pokpok. Uragon, pre, si Sir Tono talaga ang first nang bully sa akin doon. Diba? Ikaw daw talaga siya ang nambubuli. Wag mo pring binubuli yan, pre. Nga. Usapan to. Wag mo binubuli si pre. Kasi kaibigan ko yan si pre. Nga. Pare, matindi din pala pangangailangan. Kapit sa lahat may platinum card yan. Hindi lang yan basta-basta kumakapit siya. Yung kinakapitan, sinasandal sa mga barbed wire minsan kapag walang pang motel. Hanap ng kakampi host. Diba? Wag mo binubuli yan, pre. Sir Tono Beb si pre. Nga. Wag binubuli. Kasi siya, bully din yan sa aming dalawa ni Ma'am Ina. Ayun na nabully ka. Tapos maghihingi ka ng kakampi, pre. Pero kaibigan ko talaga yan, Sir Tono Bebs. You know what I really mean. Diba? Nood lang ako, sabi ni Harlem habang nagluluto siya ng kanyang ng kanyang adobo. Diba? Sana all may adobo. Bakit ako na naman? Ayaw ko na. Pre, kinakampihan ko na ikaw. Huwag ka maingin, pre. Grace Bibla ko, salamat naman dyan. Sabi na, Shuriken. Yan si host, Mari Aileen, leader ng kapok. Platinum card. Kaso ngayon, walang pier dito sa amin, sarado kasi yung mga foreigner nagsipag-uwian sa kanilang mga country of origin. And then, sarado yung pier. Hindi makapamukpok. 5 minutes na lang guys. Ayan, sabi ni
Shuriken. Samson, Samson, do me a favor, mag-type ka lang dyan ng me, M-E. Para ibaba ni Nightbot ang bahay mo. Ladlara na, oo nga. Kain tayo luto ng adobong beboy. You know what sabi ng kapatid ko? Pig is too much love. Diba? Dito sa amin guys, pig is too much love. Diba? Bawal na po ang pokpok dyan, Sir Uragon sa pier. Opo ma'am, kahit nga pangungulboy, hindi na po pwede kasi bawal. Na kapag no face mask, no face shield, di ba? No pokpok, no peer. So kailangan naka-face mask ka, naka-face shield yan. O nga, pati si naka-face mask, naka-face shield din, di ba? Kaya useless. Tapos kaya wala nang ang pambili ng ng mga lubricant. Ay sama. Kasi wala nang budget. Hoy, ayun. Weather ng pukpuk. Agoy. Kahit gilid-gilid lang. Oo nga, pinapatos na namin. Oo, biste. Weather pukpuk. Diba? Tito, baka naman guys, Tito. Malapit na guys yung 4 minutes na lang. Ayan, si Tito. Ayan. Bombahin natin yan, si Tito. Maya-maya guys. Baka may mga katanungan kayo guys all about your YouTube channel or kung may mga gusto kayong itanong guys, when it comes sa mga policy ni Lolo, nga, pwede kayo magtanong. Ano pa ba? Hinay-hinay lang Tono Bebs, baka madali malanta si Tindok. Ano daw yun? Ma'am Jonah sa Lundaga, may bago alagad si Papa Yobs, ipadikit mo ulit. Sabi ng Grace B. Vlog, baka naman Papa Yobs. Paging the attention of Papa Yobs. Papa Yob. Dikit-dikit din. Pag may time. Oo nga, dahil Jonah, naghihikaw sa Oy, dahil Jonah, na naghihikaw sa saging. Hello naman dyan sa'yo. Sabi ni Sir Tono Bebs. Diba? Bahala kayo dyan. Jonah, left the wife. Nagot ka. Oy, Sir Tono Bebs. Ayan, kaibigan ko yan si Pre. Hindi ko yan hindi ko yan hahayaan na ginaganon nyo. Oo nga. Oy, Pre, bumalik ka Pre sa universe, bilis. Oo nga. Tono Bebs, Jonah left the whitey world na talaga ako. Diba? Oo nga, huwag ka muna mag-delete Pre. Hindi mo pa maririnig yung hala, iiyak na yan si Ma'am Jonah. Pinagtulungan. Huwag nyo guys ginaganyan si Pre kasi kaibigan ko yan. Tandaan nyo guys, hindi ko yan ipagpapalit si Pre as in. Never. No. Hoy Pre, miss you dahil Juna, diba? Naghihikaos pa naman yan sa saging. Ginaganyan nyo. Dinikit na ata sa akin, diba? Support kita Ma'am Juna. Nga, naghihikaos pa naman yan sa saging. Ginaganyan nyo pa siya. Huwag nyo akong kausapin. Host, I've checked the direct LS of White is still not eligible to use it. Any comment regarding the eligibility as a user? Sir Joel's Finest lang, yung direct LS, direct live streaming using your phone is, naman talaga, it will gonna take time also. All you have to do is to wait for YouTube to give you the community first. Ayun, community tab mo. Kapag nagkaroon ka ng community tab, isusunod na niyan yung magiging eligible ka na niyan sa pagla-live streaming directly using your phone na yan. Antayin mo lang sir, kasi ako noon sir, nakapag-live ako 29 days nakuha ko yung 1,000 subscriber. After noon nang nakuha ko yung 1,000 subscriber, another 29 days yung binilang ko bago ako nakapag-live stream directly. Ganun po yun sir. Guys, countdown to 0. Guys, pabomba naman ako guys. Pabomba ako sa nakapin. Baka naman guys,
Pabomba ako guys, pabomba ako sa nakapin. Ayan. Baka naman guys, pabomba. Okay, mamigay ka ng jacket dyan, ano, Ashuriken. Baka naman. Oo, sige. Kapag ka nagbilang ako dito, 6:59. Alas 7 tayo magsisimula. Kung ilang minuto ako walang jacket, ganun ka din sa akin. Promise. Thank you so much, host. Ayan, sabi ni Sir Joel's Finest. Hoy, Ashuriken, mamigay ka ng jacket. Ang jacket is ang pagbibigay ng moderator function. Ayan. Ayan guys, makikita nyo na guys ang kapugian niya ni Ashuriken. It will begin shortly. Mamaya ko na lang lagyan ng sound. Host, may tutubi sa B8 mo, sabi ni Sir Tono Bebs. Oo nga, ayan na. Hayaan mo lang siya dyan. Ayan na guys. Okay, mamigay ka dyan ng jacket. Tao po, nandito na po kami, sabi ni Jeans Channel. Diba? Likewise, Madam Maylene Mapili. Ma'am Maylene Mapili, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylene Mapili. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel also yan si Ma'am Maylene Mapili who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Maylene? Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Saging Daijuna. Ano yan? Hoy, Pri, ay ano tawag dito? Sir Tono Bebs, wag mong ginaganyan yan si Pri. Oo nga. Kasi nasasaktan ako niya na isipin na ginaganyan nyo niya si Pri. Naghihikahos pa naman yan sa saging. Alam nyo yun. Okay lang po sir. Yung sa akin lang ang usapan, sabi ni Pri. Ang usapan, tapos biglang naging pader na bully na din ako ni Ate Bols. Diyos ko. Huwag ka mag-alala Pri. Pagtatanggol talaga kita Pri sa lahat ng bumubuli sa'yo. Oy, asa na ba yun si Ashuriken? Bakit hindi na mimigay ng jacket yan? Oy, tubuhin ko yan. Hindi ako maka-jacket, ma'am. Grace B. Vlog. Ayun. Long press mo lang, long press mo mga name namin. Then, tap add moderator. Ayan. Sa pabomba nyo, ayan. Diba? Ayan na guys, si Ashuriken. Ayan. Nandito kami guys kay Ashuriken. Walang panty doon sir. Ilang tipo sir? Oo nga. T1 hanggang T7. Ayan, T1 hanggang T7 guys. Ma'am Smooth Just with Rusty nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Babalik din po natin guys na kaibigan si Ma'am Smooth Just with Rusty. All the way from Australia pa yan. Hello naman po dyan sa Ma'am Smooth Just. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Tamsakdan host, sabi naman Smooth Just ayun. Thank you for that sweet tamsak ma'am sir. Walang pumasok na W8 sa akin simula kahapon sir at nabawasan pa ako ng 2 hours. Ma'am Eileen, yung kahapon ko ma'am na playlist is talaga, hindi talaga nag-play yun ma'am. Kasi buong maghapon kami ma'am na buong maghapon kaming tawag dito.
Buong maghapon kaming walang kuryente, ma'am. Kaya uulitin ko yung kahapon. And yung nakarang araw pala, kahapon, uulitin ko yun, ma'am. Kaya wala talagang papasok, ma'am, sa'yo. Oo nga. Yun sinabi ko, ma'am, kasi sa kay Pri, kay Ma'am Jonah na wala kaming kuryente buong maghapon kasi nga, yung nanggigigil ako doon sa namin, dito sa Albay Electric Cooperative namin na nandito, na nagpo-provide ng power source. It is because pinutulang lahat ng isang buong barangay, pinutulan kahit mga good payer. Ayun. Kaya ma'am, humingi ako ng pasensya kay Ma'am Maylin Mapili na nawalan talaga kami ng kuryente. Pati yung piniplay ko nawala din. Ayun. Bata pa pala si Ashuriken. Oo nga guys. Bata pa lang yan guys si Ashuriken. Ayun. Napaka-talented guys na batang yan sa Ashuriken. Kaibigan ko yan sa Facebook guys, Ashuriken. Kaya I've already see his face and ayun na nga. Kaya nga nag-face reveal yan guys kasi kapag na-reach niya daw yung 200 subscriber, magpi-face reveal siya. Yan. Dan Shuraken. Diba? Tapos na rin. Ayan. Thank you naman dyan guys sa mga pabomba nyo. Hindi marunong magbigay ng jacket. Oy! Si Ashuriken. Pogi naman pala si Ashuriken. Oo nga guys, minsan ang umakyat yan sa live streaming ni Ma'am Jonah Salundaga. Kung nandoon kayo sa live streaming ni Ma'am Jonah Salundaga nung mga nakarang araw, umakyat na yan. Haba ng premiere mo, bebe, iksian mo next time. Oo nga, mga 1 minute. Ano pa ba? Okay lang po yun, sir. Pero naka-play ako sa kapatid ko ng 10 browser every day. Walang nadadagdag sa WH ko. Grabe. Sa akin si Lolo. Ma'am, may 10 browser ka every day. Sa akin, ma'am, meron kang isang browser, ay 2 browser sa akin. Di may 12 browser ka. Dapat, ma'am, mabilis na ang WH mo. Bakit walang pumapasok, ma'am? Ma'am, tawag pala dito. Every day kapag piniplay ka, ipagpa-clear history mo, ma'am, ha? Kasi, ayun, bawal gumawa ng sarili mong WH. I do hope na naintindihan niyo ito. Nawalan kasi kami, ma'am, ng kuryente, ma'am. Pinutulan kami buong barangay. Kasi daw, malaki ang utang ng barangay. Utang na loob naman kako. Oy, nagbabayad kami. Especially sa mga monetized channel guys, never na gawin yung laruin ninyo ang inyong mga revenue, ang inyong mga ads using one IP address nang paulit-ulit at multiple times. Wag na wag niyong gagawin yun guys, kasi kapag kayo na lang ang gumagawa ng inyong mga revenue sa inyong mga sariling channel guys, especially sa mga monetized channel, you will soon be reviewed and pwede kayong magaya doon sa mga tinulungan ko guys na tinutulungan pala. But I am not giving an assurance na mababawi ko pa. Kasi ang kalaban natin si AdSense na, hindi na si YouTube. Short lang ng video kasi guys, dahil face reveal lang kasi walang personal introduction. Mamigay ka ng jacket, Ashuriken. Boss, bakit akin walang membership or join button? Ayan, sabi ni Harlem, si Little Aura ko din, wala pa rin membership. It is because puno tayo ng music streaming. Kailangan natin maglagay ng kung anong i-upload natin. Kailangan tayo makapag-upload din ng ating mga sariling video, mga unique and organic video natin. Kailangan natin mag-upload. Yun ang requirements para magkaroon kayo ng membership join button. Ayan. Ayokong activate si Little Aura ko. Tapos paano mag-clear history? Ma'am, if you are using computer, you can simply click on your channel. Pag pumunta ka ng your channel mo, ma'am, may makikita ka dito sa left side ninyo na yung 3 line settings 'yon. Pagka-click mo yan, lumalabas yung tab niya na may home, explore, subscription, library, history. Ayan, makikita mo yun, ma'am, yung history. I-click mo yung history niya. And then, ipoprompt kayo niyan sa isang box. Dito naman tayo, guys. Meron tayong
history type, watch history, community, tapos meron dito, clear all watch history. Ayan. Ganun pa, i-clear mo. And if possible, I am encouraging each and everyone ng mga nagpiplay ng sarili nilang video na you use private browser when you play your para hindi na-detect ang inyong mga private browser. Opo, ganun nga po yun. CC Harlem, ako fill up bago nagkaroon pa yan. Oo nga, kaila ads and super lang meron. Antayin mo Harlem, kapag ka naging eligible ka naman for membership, ibibigay naman yan sa iyo. Sa akin yung aking membership din, inabot ako ng almost 1.5 month bago ko nakuha. When I get my channel monetized, inabot ako ng 1.5 month, wala pa akong membership, I am wondering na wala akong membership. Nag-email ako noon kay Lolo. Sabi ni Lolo sa akin dati, nag-reply yun sa akin si YouTube na your channel is under review. We are checking if you are eligible for membership. Ayan. Ganun po yun. Buhay, harang daw. Ma'am Chichi, gandang gabi naman dyan sa iyo. Ma'am Chichi, oy. Hello naman dyan kay Ma'am Chichi. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Ma'am Checha. Diba? Mega love shoutout naman po dyan guys ay kay Ma'am Checha. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Oy, meron din tayo mga pupogi. Diba? Ang aking kaibigan guys na poging-pogi. Diba? Hello naman dyan sa aking kapatid na si Ronnie Luke. Diba? Kung di nyo pa guys nakikita ang hapogi ang tinataglay ni Ronnie Luke, abay makipagkaibigan kayo dyan guys. Kita nyo tong malaking isdang to. Hindi ba? Bakula. Hello naman dyan sa poging-pogi guys na kaibigan ko. Ronnie Luke ang pangalan. Tingnan nyo guys. Poging-pogi yan as in. How to be pogi, sir? Nagko-callboy na rin yan guys. Sa Malaysia. Nasa Malaysia yan guys, ang aking kaibigan guys na si Ronnie Luke. Diba? Nagko-callboy na rin para naman may pangkape. Agoy. Ma'am A.G. Wargres nandito rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Ma'am A.G. Wargres. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Ang napakabait, diba? Napaka-sweet na live streamer. Napakalaking bahay, napakalaking palaisdaan. Napakalaking bahay yan guys, si Ma'am A.G. Ma'am A.G, hello naman po dyan kay Ma'am A.G. Welcome back din ma'am sa aking live streaming and thank you also for joining my streaming ma'am. Diba? Sabi ko nga ma'am sa iyo, I am always grateful to have you here in my live streaming. Even though hindi ako na masyado nakaka-catch up sa mga morning routine natin guys. It is because I have something na inaasikaso kong mga papers, documents, para naman mabuhay tayo. Harang is buhay, sabi naman buhay. Nagbabalik natin guys na kaibigan si Ma'am Buhay. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Buhay. And thank you also for that sweet paharang mo dyan. Ang cute nang nasa mic mo lalab sa iyo. Ano yan ma'am, tutubi ha? Nakadapong tutubi ma'am. Ma'am CM Channel, hello po. Ayan, sabi ni Sir Tono Bebs. Sir Ronnie Luke, wala ba tayong pasok dyan? Balita ko sir, may 9,000 case na dyan sa Malaysia. Ingat ka dyan sir, Ronnie Luke. Mega love shoutout Papa Balls, Yummy Balls, Tono Bebs. Na marupok. Yan. Time check tayo guys, 13 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Si Ronnie Luke, diba? May premiere din ako mga lalabs, patamsak naman maluoy. Ayan, hanapin ko ma'am AG. Hanapin ko po ma'am yung yung premiere. Diba? Naman tayo guys. Ilagay ko muna mama yun. Ano na ba tayo? T8. Ayan, ilagay ko muna. Makuuna kita.
Anong oras to, ma'am? Rest easy neck. Wow, sana all my gaming chair. Ay, hindi pala. Akala ko gaming chair. Massager. Oh, June 1, 8:15 p.m. Ayan. June 1, 8:15 p.m. Let me escape in your arms. Baby, I'm Ayun. T8 guys. T8. Activated na guys ang T8. Baka naman. locked up on easy. Oo, host totally fully lockdown for 2 weeks. Kaya hingi ako sa host ng ayuda. O, diba? Oo, padalhan kita dyan, sir. Huwag ka mag-alala. Oo nga. Oo, padalhan kita dyan ng maraming ayuda. Oo, lahat ng aking mga pinagpukpukan, padalhan kita dyan, sir. Oo nga. Oo. Ayuda pala. Ha? Marami kami dito. Sardinas. Oo nga. Kape. Nung nakaraang gabi, naglugaw lang ako sa, sir, kape. Walain mo yun. Uy, totoo ba yung tutubi mo dyan? Oo, totoo yun. Oo. Bicolana Vlogs, daan lang para magtamsak host. Nasa work pa po ako. Sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlogs. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Bicolana Vlogs. Ayun. Thank you for ma'am, keeping me in your background sa mga patamsak mo dyan. And welcome back sa ating live streaming by host. Ora silip lang, pasensya na. Ayod mode ang beauty. Diba? Sige. Salamat mga lodi sa warm welcome. Regards ko sa DJ Auragon. Sabi ni Sam. Wow. Hirap tumal lang kitaan ngayon, host. Paano yan? Oo. Yung kapitbahay, pagtsagaan na yan. Oy! Oo nga. Kapag kang kapitbahay mo, walang COVID, pagtsagaan mo na. Kamo, isang sut-sut lang ganon. Inuruan. Oo. Guys, mas guwapo. Oo. Tinuruan ng mga kabalbalan sa buhay. Guys, patamsak naman ako guys. T1, T2, T3. Ayan, hanggang T8. Patamsak ako guys. Patamsak naman. Ma'am Cheche, thank you also for keeping me in your background. Saan, ano daw yan? Saan nakapark kaya? Kain tayo guys, sabi ni Ma'am Cheche. Alin po yun, sir? Ano? Yung nakapark saan? Yung dating kapitbahay mong ayaw mong makita, pagtsagaan mo na, kita rin yun. Premier din po ako, sir, sabi ni Ma'am Checha. Sige, hanapin ko yan, Ma'am Checha. Baka guys, hindi niya pa kaibigan niya, uy, ang daming premier. Sana all madaming premier. My journey. Ayan guys, si Ma'am Cheyem Channel guys, kung di nyo pa alam guys, si Ma'am Cheyem Channel is a COVID survivor yan, di ba? Na positive yan guys sa COVID, as in positive siya. Ngayon, she is now, fully okay, ayan, totally okay na. And ayun, naka-vlog yung kanyang ang journey niya sa kwento ng isang COVID survivor, ayan. Premiere in 2 hours. Ilagay kita ma'am kay T9. Kailan ba ito? May 27. Tapos na si May 27. Anong oras po ito ma'am? May 29, 10:50. Ayun, T9 guys, T9. Activated na guys ang T9. Naglolo ko naman net ko. Hala. Ako pala nawala, sabi ni Ma'am Chichi. Salamat host sa pa-jacket. Ayun, always welcome po. Ayun. Paano yan host? Ang cool boy, tumal ba? Lockdown? Oo. Kapag ka ganun, magtiis mamaluktot muna tayo. Padalhan ko muna ikaw ng ayuda dyan. Yung pinagpukpukan ko dito, sige, padalhan kita ng kalahati. Nakakaawa na lang po. Oy, oo. Tinuruan ko na magpok. Pati yung kita ko, papadala ko pa. Oy.
Mabuti dito yung kapitbahay ko sinusuksukan. Bugaw na dis. Sama. Anyway, so much for that guys. Nagkakabiruan lang tayo. Yan. Magipagkaibigan kayo dyan guys. So, kay Sir Ronnie Luke. Sir, ingat-ingat kayo dyan sa Malaysia. All the way from Malaysia pa yan guys, si Ronnie Luke. And yung ating mga super chatter guys, baka hindi nyo pakadikitan guys ang ating super chatter. Baka naman guys, padikit naman po ako sa ating super chatter. Ayan. Ayun, tuwang-tuwa si Sir. Okay, tuwang-tuwa ka dyan, Sir. Oy. JM Channel yun, ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Diba, ang ganda ng aking, ng aking tutubi. Uy, uy, uy. Tamsak pala ayun, sabi ni Mabuhay. Mabuhay, thank you for that sweet tamsak. Guys, 11 minutes na lang ako guys. 11 more minutes na lang ako. Tamsakan nyo na guys ang ating mga yung ating mga premiere. T1 hanggang T9. Baka naman guys, 9W ang may uuwi ninyo sa akin. Before I play also the rest of my playlist guys. Yung nakarang araw ko kasi nag-brown out. Ipi-play ko ngayon kasi. So, ayun nga. 11 minutes na lang ako. Sis John, nasa Lundaga kain. Ayan, sabi ni Ma'am JM Channel. Grace B Vlog, salamat sa iyo. God bless po. Ayan, sabi ni Samson. Parang walang nakaintindi sa video ko. Inglesero kasi ako, di ba? May grab shoutout naman dyan sa Inglesero. Saan ka na naman magkukol boy Sir Uragon? Uy, ano yun? Hindi mag-ano ako guys, magpi-playlist kasi ako kasi marami na akong yung nawalan niya kami ng kuryente, di ba? Marami akong ipi-playlist ngayon. Ma'am Shinina Vlog, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Shinina Vlog. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel din yan si Ma'am Shinina Vlog who is in our live streaming. Ma'am Shi, kumusta naman tayo dyan Ma'am Shi? Welcome back din Ma'am Shi sa aking live streaming. Thank you naman po dyan sa yung mga paharang. Ayan. Eto po, buwan. Sama. Grabe nito sa inyo. Eto, pula pa rin ang hasang. Ganon. Dapat ganon ang sagot. Unsi. At ang sagot, eto, pula pa rin ang hasang. Busy house, sub sa work. Wait. Okay. Apo, Ma'am Chichi. Hoy, may pagkabaigan kayo dyan guys. Oo, kay Ma'am Shinina Vlog. O, diba? Na may premiere din. Baba natin yan, ma'am. Oo nga. Patamsakan natin. Promise. Andrea Prenop. Diba? Wow, sana may prenuptial. Ilagay natin yan guys kay Piten, si Ma'am Shinina Vlog. Ayan, Piten. NWH. Saan ba ito? May 31. Ay, hindi. T11. Ilagay natin kay T11. Di pa tapos si Ma'am Inday Dario Vlog pala. May, ayan, T11. June 4, 10:30. Ayan, si Habibi Sky. Ay? May 31, 7 p.m. pala. Ayan. T11 guys, T1 hanggang T12. Ayan, pwede na guys, T1 hanggang T12. Kuya Uragon, mag-yelis ba ngayon si Primo? Oo, mag-yelis yun. Sinapi, ano naman?
Di ba? Sinapian na naman daw. Iba-iba lang naririnig nyo eh. Guys, T1 hanggang T12 guys. T1 hanggang T12. Baka naman maluoy mo. 7 minutes na lang ako guys. Baka naman. Ma'am Shinina Vlog, T11 ka po ma'am. Ayan, si Ma'am Shinina Vlog. Patamsak ako guys, patamsak. Uy, may maganda sa likod. Ayan. Lolo. Ano bang nangyari dito, uy? Ano bang nangyari sa aking likod? May model sa likod. Ayan. Di ba? Ano bang nangyari sa iyo? May model, guys. Ayan na naman. Ano po ang pangalan niyo, ma'am? Dito ka, halika dito. Interviewin kita. Ano po ang pangalan niyo? Ako lamang naman po ay isang hampas lupa na nakatira sa kanyang likuran. Akalain niyo yun. Pusog tinay dating dikit na po. Ayan. May hampas lupa, guys, na nakatira doon sa aming likuran. Ganda daw. Shuriken, mag-LS ngayon si Pri. Ayan. Pri, magsimula ka na, Pri. 5 minutes na lang ako. Parang nasa piyang. Ano ba? Magkamukha kayo, Pri. Hindi, kapatid ko talaga yan. Tapos, siya, principal sponsor sa kasal. Tapos sinusukat niya yung damit. Ang gagamitin, parang shoe na lang. May tirahan ka pala, sir, sa likod. May bahay ba? Oo nga. Uy, Pri, magsimula ka na dyan, Pri. 4 minutes na lang ako, guys. 4 minutes more to go. Ayan. 4 minutes na lang ako, guys. Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Sabihan niyo ako, guys, kung ilan yung mga tinamsakan nyo, ha? Oo nga. Sabihan nyo ako. As in. Copy and paste. Ayan. Ilipat ko kayo dito, guys, kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Iti-testing namin, guys, yung binili din namin na isang 1,500 watts na speaker. Ayan, 2 speaker. Ayan, iti-testing namin. Ayan. Maya-maya. I-live ko doon si Pri sa 1,500 watts speaker na binili ko. Ayan. Ay, binili pala ng kapatid ko. Hindi ko natanda, host tamsak lang ng tamsak. Sabi ni Sir Joel's Finest. Noted po, Sir Joel's Finest. Ako na lang mag-review, ayan. Ako na lang mag-review kung ilan, ayan. Bigay na lang kay Ma'am Grace, ayan. Ilan ba? Ako pati sarili ko tinamsakan ko na haya. Si Harlem O, ayan. Harlem O, 12W8, sir. Harlem O, ayan. Hindi ko natanda, ayan. Bigay ko na lang kay Ma'am Grace, ayan. Noted po, kay Ma'am Grace B. Vlog, ayan. Kasi yung iba may tamsak dati, ayan. Oo nga po, guys, kapag yung iba, kasi hindi ko pa naman dinilit yung iba, ayan. Yung mga pwede pang tamsakan, patamsakan din natin. 3 minutes more to go, guys. 3 minutes more to go. I have to end na rin, guys. Ayan. Later. 3 minutes more to go. Dan tusok ang dikit kay super chatter mo po. Ayan, sabi ni Ma'am Shinina Vlog. Sige po, Ma'am. Thank you po, Ma'am, sa pagdikit mo sa ating super chatter. 2 ating super chatter, guys. Baka naman. Patamsak ako, guys. T1 hanggang T12. Sir, Ronnie Luke. Uy, na-miss kita, sir. Kumusta naman tayo dyan, sir? Ang totoo. Kumusta naman tayo dyan? Night shift ka pa rin ba, sir?
Same channel likewise mo, sabi ni Sir Joel's Finest. Weather pungkol, wala pa sis Jonah, kain host, ayan. Sige lang po sir, ano? Lang, sakit ng aking ilong. Parang may parang may bukol. Kain host, ayan. Sige lang po sir, pakabusog. Ano bang pungkol? Pungkal gaun. O, diba? Guys, magpapaalam na ako sa inyo. Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan, naka-live stream na siya guys ngayon. Ayan, si Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Eto guys, lipat kayo dito guys. Pwede kayong tumalon dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka-live stream na yan guys. Mag-ender na ako guys. Naka 2 hours na rin ako. Ayan. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Ayan, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. Pwede kayong lumipat dito guys kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Kita-kita tayo doon kay Pri, kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Nag-iwan po ako ng isang magandang gabi po sa inyo. Lahat tayo, diba? Diba? Maganda na ngayon. Ano po ang pangalan mo, ma'am? Saan po kayong diskuhan galing, ma'am? Tanggalin ko yung music. Wait, tanggalin ko yung music. Sige. Sige. Magsalita ka na. Magpakilala ka, ma'am. Ano po ang pangalan, address, at kung saan kayo nakatira, at kung saan pageant kayo sasali. Sige po. Huwag nyo nang alamin. Masasaktan lang kayo. Masasaktan na ako. Guys. Diba? Ano ba ito? Diba? Mega shoutout po sa lahat. Sabi naman Betty Channel. Sige. I-shoutout mo muna yung mga dapat mong i-shoutout. Hi anak, I love you. Hi bebe, I love you. Hi to me. Akalain. Mega love shoutout. Ano bang nangyari doon? Ang buwa. Ay, tumida. Ay, mamaalam na. Wow, sana. Diba? Mega. Ay, mamaalam na ako guys sa inyo. Wow, sana all. Yurila. Nabuwang na yung kapatid ko. Ano nangyari doon? Ay. Maalam na ako guys, ako po ang inyong ligo. Host, may premiere po pala ako mamaya 10 p.m. Host, baka naman pwede po patamsakan. Ma'am Betty Channel, puntahan mo si Ma'am Jonas sa Lundaga, ma'am. Doon natin ma'am mag-end na ako ma'am. Oo. Puntahan mo ito ma'am, patamsakan natin yan ma'am. Dito kay Ma'am Jonas sa Lundaga ma'am, ayan Sino po yun host? Auntie mo yun, ayan. Kapatid ko yun. Sinusukat yung kanyang pang-abay sa kasal. Pang-abay sa kasal. Sinusukat niya yung kanyang wedding yung parang siya kasi yung principal sponsor. Sinusukat niya yung gown. Ayan. Opo ma'am, Betty, lipat kayo dito ma'am. Lipat kayo dito guys. Okay, Ma'am Jonas sa Lundaga. Ayan. Lipat ko kayo dito guys. Saka po yung lingkod guys. Nag-iwan sa inyo isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. Lipat kayo dyan guys. Late na pala. Ma'am Betty, kung bukas, pwede pa natin. Kaso ngayon na, mag-end na ako, ma'am. Next time na lang, ma'am. Next time. Ayan. Nag-iwan po ako sa inyo, guys, ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Ako ang inyong lingkod, Uragon. Bye, guys. I love you all.